Good day! Ang isi-share naman natin ngayon ay yung mga bawal ipakain sa mga kambing. Meron tayong nabasa na ilang mga comments na nag-request nito na i-share din natin yung mga hindi pwedeng ibigay sa kambing. Bago magsimulang magkambing ay nag-search din ako noon kung ano yung mga hindi ko dapat ibigay dun sa mga kambing. Sa mga seminars, hindi ko yun nakuha, kaya sinearch ko yun sa Google. Kasi based dun sa sabi ng mga doctors na nagsiseminar, mga technician, na ang kambing, ang hindi lang kinakain ng kambing ay ang dahon ng tsinelas. What? At hindi naman kasi daw kumakain ng kambing basta-basta dun sa mga nakakalason sa kanila dahil nalalaman naman nila ito agad. Pero may nakuha pa rin tayo ng mga konting detalye mula sa ating pagsaliksik dun sa Google. At wala naman sigurong masama kung iiwas din tayo dito sa mga sinasabi ni Google na makakasama dun sa ating mga kambing. Kaya sa akin, sa aming pagkakambing, iniiwasan din naming ibigay ito dun sa mga goats. Nung sinearch natin yung mga pagkain na bawal sa kambing, ito yung mga lumalabas. Animal products, any kind. Number 2, avocado. Number 3, cherries. Number 4, chocolate. Number 5, kale. Number 6, nightshade, vegetables. Number 7, potato. So ito yung mga lumalabas doon sa Google na hindi natin dapat ibigay sa kambing o hindi natin dapat ipakain doon sa mga kambing. Isa-isahin natin ito doon sa animal products, any kind. Siguro ang pagkaintindi ko dito ay yung mga halimbawa mga karne din, karne ng manok, karne ng baboy, mga sobra-sobra yung parang kaning baboy. So hindi natin siya pwedeng ibigay doon sa kambing kasi syempre yung kambing natin is herbivorous sila. Kaya talaga mga damo, yung mga dahon, mga grasses, o kaya yung mga crops na pwede nilang kainin, yun yung pwede sa kanila at talagang bawal sa kanila yung mga karne. Unlike sa baboy na pwede natin bigyan ng mga kaning baboy. Itong next naman ay itong avocado. So itong avocado, iniiwasan din naming magpakain nito. Actually itong avocado isa rin to sa sinasabi sa mga seminar minsan na pwedeng igamot dun sa pagtatain ng kambing. Pero madami naman silang sinasabi din na mga pwedeng ipakain o pwedeng igamot na mga organic. Tulad pa ng saging, mga dahon ng bayabas, dahon ng kaimito. So marami pang pwedeng ipakain. So yun na lang yung binibigay ko dun sa kambing namin para panggamot dun sa kanilang pagtatae bilang pangunang lunas. Pero itong avocado dahil nabasa ko sa Google, hindi na ako nagbibigay sa kanila nito at pinapaiwas ko din yung mga kambing dun sa avocado. Pero dati talagang nakakain din naman ng avocado yung kambing namin pero konti lang naman. Pero okay naman, wala naman nangyari. Pero para sa akin kasi dahil nabasa ko siya dun sa Google, iniiwas ko na lang din siya dun sa mga posibleng makasama dun sa ating mga kambing. At ang sabi dito sa na-search natin sa Google tungkol sa avocado ay huwag tayo magbigay ng prutas, ng dahon o kaya ng buto nitong avocado sa ating mga kambing. Sa totoo lang din, hindi naman talaga 100% akong naniniwala na talagang totoo, pero hanggat maaari iniiwasan ko na rin kung ano yung mga nabasa ko na bawal. Pati yung mga naririnig ko sa ibang farm na bawal, so iniiwasan ko rin yon kasi kung pwede namang iwasan at meron naman akong maraming mga grasses, may iba namang pwede kong ibigay sa kambing, so yun na lang binibigay ko yung sure ako na talagang pwede sa mga kambing. At kung nakapasto naman ang mga kambing, hinahayaan ko na lang sila kasi kung bawal naman sa kanila, konting amount lang naman yung kakainin nila dyan, titikman lang naman nila yan. Tapos hindi na nila itutuloy yan kasi alam naman nila yung mga kasama sa kanila. So ito namang next na nasa Google na na-search natin is itong cherries. So itong cherries ay hindi naman ako masyadong familiar dito kung ano-ano tong mga cherries na to. So iniskip ko na lang to. Hindi ko na siya masyadong pinansin. Itong next ay itong chocolate. So sa chocolate talagang binilin ko rin doon sa kapatid ko, sa nanay at saka tatay ko, na kahit anong love nyo dyan sa kambing, pag kumain kayo ng chocolate, huwag nyo talaga silang bigyan kasi nabasa ko nga na ganito na pwede makasama din doon sa kambing. So umiiwas din kami na magbigay ng mga chocolate. Pati yung mga bata, kailangan hindi makalapit doon sa kambing. Baka mamaya kumakain ng chocolate, magbigay sila ng chocolate sa goats. So posibleng makasama yon. Kasi kahit naman sa aso, bawal din yung chocolate. Pwede rin makasama sa aso yun. Kaya para sa akin, talagang iwasan na lang kung ano yung mga nababasa natin na bawal. So
Yun, itong chocolate talagang pinagbabawal ko dun sa kambing namin. Itong next naman, itong kale. Ito naman ay hindi rin ako familiar dito. Siguro nasa ibang bansa lang to. So wala to sa atin. Itong next naman, itong nightshade vegetables. So nung inalam ko yung mga nightshade vegetables, ito ay mga binubuo ng tomato, eggplant, bell pepper, at marami pang iba na kasama dun sa listahan ng mga nightshade vegetables. Pero napansin ko naman, hindi naman kinakain ng kambing ito madalas, lalo na yung mga eggplant, mga dahon ng talong, mga talong. Hindi ko napapansin na kumakain yung kambing namin noon. Tsaka isang beses, nagtry din ako magbigay sa kanila ng bell pepper o yung atsal. So nagtry kami magbigay kasi sinearch ko naman, may ibang version din na okay naman daw. Tapos dito sa nabasa ko, is bawal daw. So talagang minsan nakakalito. Pero para sa akin ngayon, hanggat maaari, iniiwasan ko na rin talaga yung ibigay itong mga ganitong klase. Pero yung nga po, nagtry ako isang beses yung mga bell pepper na mga rejects. So, tinry kong ibigay dun sa kambing. Hindi naman din nila kinakain. Kaya tingin ko, wala naman talagang magiging problema. Kahit nakapasto lang yung kambing natin, pinapakawalan natin, hindi tayong problema na baka makain sila ng kung ano-ano na bawal sa kanila. Kasi madalas yung kambing, ayaw naman din nilang kumain doon sa mga bawal na pagkain. Tapos minsan, pag kumain man yan sila, tikim-tikim lang, konti lang. Kaya hindi naman talagang nakakasira sa kanila. Itong last naman ay potato. So sa potato, may napapansin ako yung iba nagpapakain ito sa mga manok. Masarap din itong potato pero sabi sa Google, sabi dito sa na-search ko, bawal daw. So that's why hindi na rin ako magbibigay ng mga ganito dun sa mga goats. So bukod dito sa na-search natin sa Google, may mga nalalaman din tayo mula sa mga seminars na merong mga bawal dun sa mga buntis na kambing. At ito yung sobrang pagpapakain sa kanila ng mga legumes tulad ng dahon o mga balatong. So pwede rin daw yun makasama dun sa kambing pagka sobra-sobra, lalo na dun sa buntis. Pero yung mga hindi naman buntis, wala namang magiging problema. Kasi isa din naman ito sa pwede nating i-intercrop o integrate dun sa pagkakambing natin. Pero ito ay pwede tayong magbigay doon sa mga hindi buntis na kambing. Sa buntis na kambing pwede silang tumikim. Pero hindi tayo magbigay nito ng lahat na lang ng kinakain nila, ito na. Kahit naman sa lahat ng kambing natin, the best pa rin yung mga damo na ibibigay natin. So yung mga legumes na meron tayo, dapat yun ay pang ano lang nila yun, parang pang merienda lang, pandagdag lang doon sa kanilang kinakain mga damo. So ayun lang, lahat ng mga nababasa ko sa Google, lahat ng natutunan ko na mga bawal ipakain sa kambing, iniiwas ko na lang talagang ipakain sa kambing. Kahit may mga nagsasabi na pwede daw, pero ako iniiwas ko na kasi nakita ko bawal. So hanggat maaari, doon ako sa sure na talagang hindi malalagay sa alanganin yung mga kambing. Pero itong karamihan sa mga naunang binanggit natin ay puro mula lang sa mga pagbabasa natin na hindi natin sure kung yun ay legit. Pero ako, sinusunod ko siya, pero hindi ko naman hinihikayat lahat na sundin natin dahil yun nga po, hindi naman ako sigurado kung ito ay legit talaga, na totoo talaga. Mas sure ako kapag galing doon sa mga seminar ko narinig, kapag na-try ko o nakita ko, nasubukan ko tapos nakasama. So yun yung sure ako. Pero ito kasi puro lang to, galing lang doon talaga sa mga nababasa natin. So ayun, sa mga nag-aalaga din dito ng kambing, kung meron kayong mga madagdag kung ano pa yung mga bawal sa kambing, pwede nyo ring i-comment sa baba para mabasa ng mga viewers natin na gusto ring matuto kung ano ba yung mga hindi nila dapat ibigay sa mga kambing nila. So sa pagkakambing, magtulungan tayo bilang mga farmers. Share natin yung mga experience natin, yung mga natutunan natin. Para hanggat maaari, lahat ng farmers dapat umunlad. Dahil ito ang pinaka number 1 na pangangailangan ng mundo, ang farming, yung mga produkto nating mga farmers. At yun lang muna po ang ma-share natin dun sa topic natin ngayon. Ay bago tayong matutunan ulit, ay i-share natin ulit dito sa ating channel. Kaya kung ikaw ay bago lang dito, click mo na yung subscribe at click the bell button para maging updated ka dun sa mga bago pa naming i-upload. At meron pa kami mga live stocks na inaalagaan sa ngayon na pwede ko ring i-share kung paano namin ito inaalagaan. At i-update ko rin kayo dun sa mga kaganapan dun sa aming mga live stocks. At yun po, sa mga taga-subaybay po rito, maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa inyong panonood dito sa ating channel. Mabuhay po kayong lahat at happy farming po. Thank you po.